guys! Welcome back to my YouTube channel, May Butukan. And for today's vlog, and guys, meron tayong mga ingredients dito. Ang ingredients na ito ay para sa ating egg pie. So, gagawa tayo ng egg pie today, guys. So, ito yung mga ingredients ng ating egg pie. So, iba yung mga measurement ng ating egg pie, guys, ha? So, ilalagay ko lang sa description box yung mga measurement niya. So, gagamit tayo ng 2 cups of flour. Ayan. Meron tayo ditong 2 pieces of egg white. Ayan, 7 pieces of whole eggs. Ayan, meron din tayong butter. Ayan, sugar. Ayan, so 2 cups of evaporated milk and 1 can of condensed milk. At syempre, gagamit tayo ng vanilla. So, tara guys, sisimulan na natin ito. Ang pinakaunang gagawin natin guys is isisip muna natin yung ating flour. So, kailangan natin siyang isip. So, ayan. Para to sa ating crust. And then, i-add natin ang ating sugar. And a pinch of salt. So, mimix muna natin siya. So, ganito yung crust na ginagawa ni Chef RB, guys. So, na-mix na natin siya. Ilagay na natin ang ating butter. So, ayan. So, kailangan siyang masahin ng mabuti. So, gagamit tayo ng kamay. Pakamay natin, guys. So, sana maging successful tong ating ginagawang, ayan, crust. I'm sure okay naman kasi magaling yung tutorial na ginawa ni Chef RB. So, yung ano niya, guys, yung measurement niya, iba, pang 2 tray. So, sa akin, isang tray lang yung gagawin ko. So, na-mix ko na siya. So, mag-add ako ng paunti-unti na ayan, cold water. Pakunti-kunti lang, guys. And ayan, guys, ito na yung ating, ayan, dough. So, kailangan natin siyang balutin ng cling wrap. Ayan, nabalot na natin ang cling wrap. So, i-set aside natin siya or ilagay natin siya sa ref ng mga 1 hour or siguro mga 40 to 50 minutes. So, ilagay natin siya sa ref. At ang next na gagawin natin, guys, is ang ating filling. So, gagamit tayo ng 7 whole ng eggs. I-mix muna natin siya. Ayan. Para lang ito siyang leche flan, guys. Sundan lang natin yung recipe ng leche flan. Ang kaibahan lang dito, nilalagyan siya ng merengue. So, sa egg pie, nilalagyan natin siya ng merengue. Mamaya gagawa tayo ng merengue. Next is, ilagay natin ang ating 1 can ng condensed milk. Ayan. Sunod ay ang ating evaporated milk. And then, mag-add tayo ng vanilla. So, ayan guys, okay na siya. So, sasalain natin siya ng 3 beses para maganda yung kinalalabasan. So, sasalain natin siya ng 3 times. So, ayan. Set aside muna natin. Gagawa tayo ng merengue. So,
Set aside na natin siya. So, ayan. Gagawa tayo ng merengue, guys. So, ayan guys, gagawa tayo ng merengue. So, dalawang egg white. Ayan guys, mag-start na siyang magbabos. So, lalagyan natin siya ng kaunting sugar. Kaunting sugar. So, ayan guys, ready na yung ating nirang. So, ayan. So, wait na lang natin yung ating crust na mag-1 hour siya sa ref. So, see you after. So, ayan guys, naka 1 hour na sa ref ang ating ayan dough. So, ang gagawin natin is i-roll natin siya guys. I-flatten natin siya. So, maglalagay tayo dito sa surface area natin ng flour. So, ipa-flat lang natin siya. So, ipa-flatten natin siya guys. And ayan guys, na-flatten na natin siya. At saka ito yung ating temporary na lagayan. So, ito yung gagamitin ko. So, ito yung sukat niya guys. So, okay na to siya. Ayan. I-roll natin siya ng dahan-dahan guys. I-roll natin dahan-dahan yung ating dough. So ngayon na-roll na natin siya. Ibalik natin siya. Lagay natin siya sa ating plate. So ayan guys. So, dahan-dahan natin siyang ilagay. So, ayan. So, ito siya. So, angat natin siya ng konti. And then, ilapat natin guys. So, ayan guys, ito na yung ating crust. So, bubutasan natin siya. So, gaganyan lang natin yung ating pork. So, ganyan lang guys. So, ayan, ready na siya guys. So, ang next naman is ang ating, ayan, ito ang ating mixture. So, ngayon, ay yung ating merengue, imimix ko guys. Ayan. So, ayan, halo ko lang. So, ayan guys, ilagay na natin ang ating, ayan, ito siya, na-mix na siya. So, ilagay na lang natin. So, ayan. Tamang-tama lang siya. So, okay lang yung mga bubbles-bubbles na yun, guys. Yan yung merengue natin. So, ayan siya, guys. At ilalagay ko na siya sa oven. About, 250 Fahrenheit na 40 minutes guys. So, abangan ninyo mamaya.